Yan. So guys, magandang umaga sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa bayan ng Bugallon, no? Dahil Pizza Dusit po ngayon ng January, Bugallon Day. So magaganap ngayong araw na ito nga guys, yung Bugallon Day. So magaganap yung may parade mga guys, no? Tara at samahan nyo kung manood ng parade. Tara mga guys, let's go! Aga-clear so dalan. Diretso lahat ang kulungan, ha? Bantayan niyo, sir. Paano wala ang tao lang higutan? Ang tadasirin namin yung langoy. Karaman ay. Koy, mamputo ni Ricky mo, eh. Boss, pikit! Uy, big back. Lagi parada ba? Tingnan natin si Ate. Happy 30th Bugallon Day. General Jose Torres Bugallon. Ay!
Puti-puti si Puntong Kara, puti. Puti-puti. Ay, punte, puntok na punte. Puti, mais. Puntok na tayo punte. Medyo. Pakiram ko. Sa kamanayatan. Wapo ko ah. Ulo. Pasawa yun. Nabidyo yung baon namin. One, two, three.